arin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Let's count kisses instead of counting sheep. How can I hold you near with you up there and me down here? I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. Mga katugang, good morning! Sa indo pa ka, boss. Welcome sa programa. Aramon niya itong niyang pungal taon in Thursday. Until you do. Halipot lang po ang iribanan ta hanggang alas 11 lang kita. Kunyan po kunyan, Huwebes, pag alas 11, siyempre kasangga natin ang DNR Regional Office number 5, mga friendship natin dyan, para po sa indang programang Boses kang Kapalibutan. I mean, kapalibutan tatamanon ta. Leap. Count kisses. Kapalibutan tatamanon ta, 11 to 12 every Thursday po yan, para ma-update kita ka mga pinagigibong mga lakdang kang DNR na ano pa lang kita kang Arbor Day kang 25, at saka yung iba pa mga regulasyones para day po kita maging, sabi nga ni kaya ni problematic kung in kaso may nabayular na palang kita na mga batas sa kalikasan day taram. Yeah, kasi kung anong mga dapat natong giribuhon. So abangan po ang sendang guest mamaya sa mga tema na pag-urlayan po nindangon yan po na pagkaaga. Yan po. Alright, sa awan sa lingkod, Mardela dahil iba sadit sana. Pero tiyan, hanggang 11 o'clock. Lalo technical lang po dyan si Ronald Baldo. Siyempre yaon man si Jerome Nico Martinez. Sa DCGB Social Media Department, si Casey Tanay. So kuya pong OGT from CSPC na buha. Sa newsroom, si Jenny Manchibalaran at saka si Nicole Ann Gloriani, na nasa biyahe si Ma'am Shara Liron going to Aliw Theater para po sa 28 Golden Dove Awards mamayang gabi. And congratulations po to VP Henry, and let us hope and pray na gilaray makuata ang best AM station, provincial category. Ang kalaban natin isang taga Iloilo at saka isang Manila Broadcasting station. So finalist po ang DCGB AM for best station. So we just hope na manalo ulit tayo, no? At yan po utang namin yan sa inyo, gabos, sa mga taga-Bagtan, Tabayta, Luzon, Visayas, Mindanao, asin sa bilog ng mundo. Salamatong po sa pagtitiwala. Inang pong mga awards na yan na nakukuha, akas na mga pag-iriba, asin kan station, dyan po sa pagsali dyan sa Golden Dome Awards,
Yan po bilang pasalamat na din sa inyo po na padago sa suporta sa DCGB since time na kamunamundag hanggang sa ngunyan po na papagurang na kita. Yaw magyayay kita sa inyo pong istasyon. Always number one, always at your service. Happy birthday sa mga birthday celebrators mga kapatid! I'm gonna knock Happy birthday kay Brad Alvin Gapayaw. on you. Yan po sa Bitano. Siriman kay Kabalikat CB Comfort 30 Kilo 11 kay Ma'am Jelina Baletianhani, Ringing, tapping to you. tita ni Joshua. Knock on your door. Jane Encinas Barameda, happy birthday. Siriman si Ate Flery Alvar Carmen Gaviria dyan po sa Buyuan, happy birthday. Noemi Palmiano Risto, happy birthday. At saka kay Adam Shapno, good morning, happy birthday. O bueno, sa mga birthday celebrators at sa mga pang nag-birthday po sa mga happy birthday, more life, prosperity, and happiness sa mga may anniversary, happy anniversary po. Okay? O bueno, mga tugang, nagpuo na po ang nagapira pong lugar na pig ano yan, pig road block. Ano? Pagkatapos na masiminto na suduman sa padang, mga tugang, kasabag early morning, mga pasado alauna, pag-agi ko po dyan sa Buonot, pigtirada na. Ginudak na. So, sarong portion po dyan, mga tugang sa Buonot area. Halipot man sana. And, pwedeng mag-agi sa mag-inibong na gilid man. So, ano yan? So, mga bihikulo. Pero, siyempre, it will slow down. Ang importante, nagdadalagan, no? Di bali, ano yan, basta na magpuro stop and go mangyaray garo kung magkapiriot pang maray. Ang challenge lang dyan is kung may nagbabagpasayro. Di ba? Di ba na maagi sa gilid, tricycle, gabos-gabos. Kaya, sa mga may hali sa first district, tiga-abisuhan, bako lang yan, igwapang mga masunod kayan, in between from Buonot, going mga tugang Tupadang. Yun po yan ang area of responsibility kang Second District Engineering Office. Dayo ang natukahan mga tugang na magpautob kayan pong ano yan, road blocking after kang bidding. Yeah. So, sabi baga kang tagapagtaram, medyo ngayon na atraso nagbidding pa. Kaya yan, medyo nalakalaog do sa panahon po ng taguran. Pero pingidali man, yung sa padang, so first duman ng ginudak, na naging kausa kang pagkaribok ang nagkapira. At may mga pasaway, medyo okay na. Mapatagas lang itong mga pirangal daw garo. Sana maagihan tulos nabuo sa nakasud maso pinaka outermost portion. Yeah? Halata-laton ta. Kaya lang sa inutang ka ito, igwa naman duman nagugudakon. Na dati nang ginudak, dahil lang nadagos nagreklamo na nga nita. Harani yun sa nasudistansya. Di ba? Iyan. And then, igwa pa kaya na iba, as I think somewhere dyan sa may Bigaa and Arimbay area, mayroon dyan ng mga gugurudakon tabi. Kaya, so kung dahil man kamong tuyo, pasisiring po digdi sa sentro kan Ligaspi, halimbawa, mapadaraga ka mo, magdyan ba na kamo mag-agi sa may pag-ali kamong persisik sa Forsam. Pagkapunta sa may Forsam gasoline station, sa may layag baga, kanan ka mo, vlog kamong buyuan, and diretso na kamo dyan, may dalan po dyan, balda hanggang duman sa Barangay Bugtong. Ayo. And pwede man na dumiretso kamo hanggang dumang kamo umagi na sa kunyan. Pag-short ka naman ni Father Mamuy, duman na sa Salvation sa Larga, Kumapater District. Di ba? Maraming mga may option, tanganing di ka mo maatraso, diyan po sa, pag tatrabaho na, mga tugang kayan po mga tinampotaya na. So iba talagang, kunya na, riparo ng, kay po ng salidahan. Kami na bakilid na. So iba man, sa engineering assessment, na maski sa pagilinta ng mga ordinary citizens, ngaya maray pa, pero may sa assessment din kay puwan ng halion, salidahan, ngaya pulinas na, maalnas na. So be it, mga tugang, trabaho na, dali-dalion sa sabayan ki, sarong dali-dali. And sabi nga ni Kenneth Rick, dahil pagsarabay sabayon, one at a time. Yan, kaya na, pagkatapos duman na nadali na sa, nasiminto na duman sa may party kang Padang, pino na naman doon sa may Buonot. Di ba? Tangani na, dahil magkabiryo, nin tudo-tudo, iyan po mga tugang na, tabata may harani baga dyan na intersection, di ba? Diyan sa Buonot area, may intersection, 2.
pasiring sa Caltex, pagkatapos duman sa may ano yan, may 1/2, di ba? Sa may ano yan, malapit sa paboritong kapihan at saka donata ni Ronald, di ba? O, yun. Sana dahil lang para biriyo tangani po na di man magulpe. All right. Maugma ko digdi sa ano, sana manggana ini mga tugang na ano yan, ipig-share kang DepDev Bicol. No? Ining manungod sa Philippine Innovation Awards 2025 na Luzon Subnational Competition of the Philippine Innovation Awards 2025. From waste mga tugang to ano yan, valuable na bagay. Turning waste into something valuable. Yeah. Kung dati, pigahanap mga tugang kan Versace, sa mga paragibuki ulor, iyan po na pili resin, yung kunyan, yung pong pulot kang pili, para ihalo mga tugang sa mga ulor, asin sa mga kulon, dahil man na suplayan, takulang mang kita digdi, kipakaratanom kipili. Ngunyan, igwa naman na naimbento mga tong hali naman sa pili resin. Pero, bako para pampaamot, kundi pampulot. Yeah. Ang nga pod kay ni, ano yan, among the top 3, yun yung piga po nilang pili seal. Sarong sustainable hybrid adhesive, sealant and adhesive, na pinag-develop mga tugang ng Adhesil Incorporated, made from waste pili resin, an eco-friendly solution mga tugang, and cost-effective high performance mga tugang na gamit sa construction. And sabi nga ni kaya ni eco-friendly. Ayan. Si Mr. Sergius Angelo Santos ang nagpresentar kay ni na imbensyon na ini mga tugang. Pigaanap ko kutaso ko niya na ako maka-istoryata. Dahil ko niya, dahil Facebook. Dahil Facebook. Taka-istoryon ta ko ta. Pa-istoryon tamanangod ganito. Talagang kadakol na mga bagay-bagay, mga tugang na nyaraon sa nasa palibot, pigsarayang tas na. Di ba? So, this time, this is another innovation naman ini, using mga tugang our natural na mga, pananom, na dahil pagsiyang-siyang. Gusto mong sabihin kay ni, kayang baga may pili baga na dahil nagbubunga, so lalaki ngaya. O dahil mo pagsiyang, tamang lalaki may pulot, dahil pagpaluda. Di ba? Parami natin yung pili. Because it is not only mga tugang used for, sabi nga ni kaya ni, itong candies. Di ba? Pero may mga iba ng gamit na medicinal in application, pagkatapos yun sa construction, and then sa ornaments, di ba? Yung kadakula na parang dahil mo pagsayangon ang bunga kampili pati na sudagta niya na yan, ito panggatong talang yan ngunyan, pangpulot na pampulot, pangalo sa mga ulor asin sa ano pa, di nakulang bagay po yan para sa mga kababayan ta. Ang problema lang ni Kenny, ang challenge Kenny is saan tayo kukuha ng materials, yung raw materials. Will it suffice mga tugang ang mga nagpresenting tanong mo niya na makasupply ka yan? Ayan ang challenge dyan. Because I remember when I was assigned in Sorsogon, mga 2014 to 2015, ano yan may mga taga Versace na naghahanap na kayan duman. Kundi dahil man kayang supplyan. Hindi man sa tuya, may mga patanom kayo si Governor Bichara, ano doon nangyari? Tagarong na man nagkagat sa mga kababayan ta magtarnom kipili. Di ba? Ang pili, pag tinanong mo, doon bagay yan.
Bako una panggatong ha. Bako una panggatong. Mariray bagang laad kaya. Bako panggatong. Kundi, pwede mong maging source ng hanap buhay. Because an one sarong pidaso po ng bunga kampili is, ano yan, mahal na ngon yan. Imagine ha. Turutumbok, tapos pigkikilo na. Ayan. Kaya ito turutumbok sila, ngunyan pigkikilo na. Di ba? Ang pili. Tapos, kita, digdi sa tuya sa Bicol, particular sa Albay, pigkakaon ta so pulp. So outer cover, di ba? Bago magabot naman sa lagting, pigkakaon ta yan. Sa ibang, kang nasin ako sa Cam Norte, dahil pigday, pinapigkaraon hindi yan. Dahil na piglalanta. Pero di sa ito piglalanta, masiramon baga. Pagkaong kaonon yan. Tapos lalo kung may kuyog, ako niyan lugarin, dahil na madro sa kuyog, nadadali ang bitis. Pati sa patis dahil na kaya. Kunya na sana, gusto mong gibo na garo candy, gibo mong tampuyak na tawag doon, garo man sana, kaga mo asukar. Di ba? Pagkatapos yung shell, pag tinilad mo, yung shell, yan, pwede mong gamito na pang dekorasyon, gabos pang mga bagay-bagay na pwede. At pwede pang salak sa plywood yan. Di ba? Pagkatapos, so, kernel, itong laog, o yun na yan, so pwede mong gibuhon mga tugang na oil, o pwede mong gibuhon na pagkaon, para sa ano yan, sa tuya po na mga kababayan, ging candy as ni Bapa. Di ba? Ngunyan na, supulot. Dati kayo ito, dyan mailong mo sa Sorsogon, nakabaralot yan na una mo, garo mga suman. Panggatong. Dahil ka magamit, kigas ito ng sabritan mo ito, ayos na. Di ba? Ngunyan na, kahit pa siguro magpadakol kita kayo, kadakol ng mga bagay na ginarobate nyo yan, naday kita eh. Di ba? Araw ka mga bamboo. In some other nations, Japan, Indonesia, Thailand, Vietnam, na naduman mi, kunyan eh, talagang piggagamit nila ang bamboo. Converting the raw material kang bamboo into something, arog kan mga bowl, na dahil mo na nga iman, pati na sa construction, dahil mo na maripano kung ano yun, bamboo pala yun eh. Di ba, gano'n kang kaabante. Kundi kita man, igwa naman mga nagko-provide. Kaya pag ko pa sabi mi kay Father Momoy, sulong kabuhayan. Di ba? Para ano yan, dyan po sa bamboo. Maraming kita rin. Ito, pili. Mga native ito sa atin, pero pinabarihan ta. Pero ngunyan, di po na nagano. Sana magtaranom kita kayan. Magtaranom kita. Tangani na mas dumakol pwede niya itong pagkuhaan. Bako na lang pang candy Bako na lang candy, kundi pwede pang magamit sa construction yung pulot niya. Pwedeng magamit sa pabango yung pulot niya. Di ba? Okay, dito pagsayangon yan. Mga tugang, kada kulang bagay. Hello kay partner King Rinaldo, the weatherman. Hali po dyan mga tugang sa Bunker Hill, sa Bangkiruhan. Si Ringman, si Sir Jeff Santos, dyan po sa Queenstown, Australia. And then si Gerald Aranya, the Wanderer. Padagi po yan nakaantabay sa tuya. Sendo Gabos, good morning. And then si Mading Cora Balaoro, nakaantabay po sa ngunyan. Okay? Yan po, tabi, mga kababayan. We hope nga, madaming mga pili maitanom. Di pagsayangon ang sa tuya, kadakol kitang pinalampas eh. Di ba? O ngunyan, so kilo kang kalunggay, 400 na. Kaya ito may nagkaparaulok sa kuya na pigdidiscuss kan manangod sa kalunggay. Daman sa top 555 baga. Sus, Marius po. Ngunyan, 400 ng kilo kang kalunggay. Sisay ngunyan may problema. Kita. Bueno, Angel Mustasa nasa linya. Mama Angel, good morning. Please come in. Oh. Yes, go ahead. Yes, Sir Mark. Maray na pagkaaga, maray na pag-aal sa kayong mga paraan sabay. Kakatapos lang seminar, kita mo to, digdi sa barangay Ano yan? City. Ano yan? Kita mo to. Kita mo to ay parang sa seminar. Securities and Exchange Commission yan, ano? Opo, Sir Mark. In partnership with Barangay Dapdap. Yes po, Sir Oh. Mark. Ining aktibidad na ini, pinanginotan ini kan Security and Exchange Commission Bicol, kung sa inyo niyan, tema nila, gabay sa wais na pag-i-invest para sa masaganang pinabukasan.
Ginibo ni Digdi Sir Mar sa covered court ka na Barangay 57, Dapdap, Legazpi City, and then pinanginatan ini mismo ka na Regional Director ka na Security and Exchange Commission na si Ma'am Norma Tan Olaya. Tanganing hagadan sa tabi Sir Mar ni na detalyes kung ano ini nga programa ninda kung na pirang beses na ining gigibo makakahuron ta po ang Regional Director ka na Security and Exchange Commission Bicol. RD, nasa ibong na linya po si Sir Mar de la Cruz sa DCGB. Live po katang nanonood po sa radyo and then sa Facebook. Hello, Attorney. Good morning po. Opo. Yes po, opo. So, let us educate us, ma'am. Ano po ining programa ng pigigibo dyan? Dito po sa Barangay Dapdap, no, nagbisita po kami Mhm. kanina sa aming part ng sustainability program ng SEC. Nag-street launching po kami in coordination with the local government unit. Mhm. And then nagkaroon po kami ng maikling seminar ngayong umaga para sa mga residente naman ng Dapdap Barangay. Tungkol po ito sa mga investment, sa pagbabudget, pag-iwas sa mga investment scam. So, we're hoping na nakatulong po kami sa pag-educate ng ating mga residente. Opo. Dito po sa Anong title nga niyan, ma'am? Anong pamagat niyan? Industrial education po. Industrial Ang ating, education. Apo. Ayun, para dapat Pinaka-title po, kita mo ito. Ito po yung ating Kita mo? education program. oh, Apo, kita mo industrial ito. program na Ayan. ito. Parang kung papasok ka diyan, dapat alam mo. Opo, kailangan po naiintindihan nila kung ano yung pinapasukan nila. Hindi lang sa investment, pati sa pangungutang din, registered financing and lending company. Uy, magandang ano po ito, ma'am. Kayo talaga may authority, may kinalaman diyan. And maraming salamat sa patuloy po na pagbibigay ng tulong sa mga kababayan natin. Maintindihan nila kung paano ba ang pagpasok sa mga ganyang bagay para hindi sila mabudol. Opo. Yun nga po ang aming layunin na makatulong sa pamamagitan ng pag-disseminate ng mga information sa importante kasi yan, sabi natin knowledge is power. Minsan kasi na loloko tayo, na-scam tayo because of lack of knowledge or lack of awareness. So yun ang knowledge, yun ang na-empower tayo to protect ourselves from being scammed. Yes, kasi ang unang pumapasok pag ganyan, yung kukitain nila agad eh. Di ba? Kung madudoble, Opo. matitriple, madaming nadali niya na yung retirement benefits na i-invest sa ganyan, yung pala scam. Opo, and then ang nangyayari, dinawalan sila ng retirement benefits imbes na may pension Opo. na i-invest na sa scam. Opo. RD, ano ba ito? Tuloy-tuloy itong ginagawa ninyong advocacies na to? Yes, tuloy-tuloy po kami. Nagbibisita po kami sa iba't ibang lugar. Not just in Legazpi, even basta within Bicol region po nagbibisita. Ayun. Ano ba yan? Kung halimbawa may isang interesadong grupo na i-request sa inyo na puntahan para ma-educate yung kanilang mga members o kanilang community, pwede ba yun, ma'am? Yes po, welcome po sa amin ang mga invitation na ganyan. Basta kahit anong pagkakataon para makatulong tayo sa pamamagitan ng bigay ng tamang information sa kanila, welcome po sa amin ang mga ganyang invitation. Ay, opo. Ma'am, maraming pong salamat. Mabuhay po kayo. Ipagpatuloy natin itong mga partnership na to. Thank you din po. Thank you. Ayan. So yan, Ayan. Sir Mar, si RD Olaya, kan Security and Exchange Commission at Bicol. Pinapanood ni Sir Mar na covered court sa Barangay 57, kan Dapdap, Legazpi City. Kan mga residentes man na nag-attend diri sa mga importante ni Sir Mar, lalo na itong sa mga nag-uurutang na before sila mag-utang, kaya ito nga nila ma-check kung ito bang nagpapautang na ito ang rehistrado sa Security and Exchange Commission. Correct. Okay. So yan po Sir Mar, ang mga datang informasyon hali sa luwas, Inzol Mustaza, DCGB. Thank you very much, Angel. And yan po, ang bilis ng oras natin. Ako'y yayao na muna, pansamantala. Hindi po sa programa. Salamatan po maray. Sa parang kabilog na tropa, Mega Boss Patol. Ini po si Mardila Dayba.
Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Baka po, after the news break, ang kapalibutan ta, atamanon ta, with our friendship from DNR Regional Office number 5. Please stand by. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at